Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. SFLAPCO inatasan ng Energy Regulatory Commission na magsauli ng 654 million pesos sa mga consumer. Konstruksyon ng Lazatin Flyover, target matapos ng mas maaga sa itinakdang deadline. 6 na suspect sa pagnanakaw ng cellphone, arestado sa lalawigan ng Bulacan. 508 million pesos na pondo inilaan sa rehabilitasyon ng Manila North Road mula Ciudad San Fernando hanggang Apalit, Pampanga. At gender equality sa media, isinusulong ng kababaihang mamamahayag sa Pampanga. Magandang gabi, Central Luzon. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga mainit na balitang Central Luzon ngayong araw. Kasalukuyan po ang ginagawang konstruksyon ng Lazatin Flyover sa Ciudad San Fernando. Kaugnay nito, gumagawa umano ng paraan ang lokal na pamahalaan at ang DPWH upang mapaaga sa itinakdang deadline ang completion nito. Para bigyan tayo ng update, makakasama po natin si Ginoong Louie Clemente, ang head ng City Public Order and Safety Coordinating Office o si POSCO. Magandang gabi, Sir Louie. Yes, magandang gabi po, Ma'am Jenna, at magandang gabi po sa lahat ng ating tagapanood ng inyong programa. Sir Louie, maraming salamat po at napakaganda ng kulay ng inyong t-shirt. Alam naman po natin na Women's Month celebration ngayon. Pero ang aking katanungan, Sir Louie, ano po, tama po ba itong nakuha naming impormasyon na may posibilidad na mas mapaaga ang completion nitong itinatayong Lazatin Flyover? Yes, ma'am. Tama po kayo, Ma'am Jen. Upon coordination po dito sa ating proponent, yung ating po gumagawa ng rehabilitation ng Lazatin Flyover, baka sakali pong hanggang the second week of April, talagang matapos na ho yung paglalagay po ng ating mga steel decks. So ang original po kasing culmination po ng project nito hanggang second week of May. So kanina po nakipag-usap po tayo sa kanila at maaari ho basta po allow lang ng panahon ma-fast track po nila yung paggawa po ng ating Lazatin Flyover. So sa kasalukuyan po natapos na po yung first span. Ngayong gabi po ay ipapatong naman po yung second span. So sa bilis po ng kanilang paglalagay po ng itong mga steel decks, lumilitaw po na baka sakaling talaga pong mapaaga yung na matapos po yung rehabilitation. Para sa kaalaman po ng ating mga manonood, kailan po ba talaga ang itinakdang deadline nito pagtatapos ng Lazatin Flyover? Base po sa project completion na aming nakita is gugugol po siya ng 80 days. Pero of course, usually po meron pong ina-allocate na delay dyan ng ilang linggo. So ang in-anticipate ho namin na second week of May, talagang fully completed po yung rehabilitation. Pero yun nga po, sa ating nakikita at base na rin po sa ating contractor, most likely po second week of April, yung pong mismong paglalagay ng mga bagong steel decks matatapos na at maaaring ang magiging trabaho na lang po by that time ay yung pong paghihigpit po ng mga tornilyo naman ng ating flyover. Pagka ganun po, medyo ma-open na po natin lahat ng direksyon po
yung ating pong lahat ng lanes may open na ho at talagang gagaan na po yung daloy ng trapiko pag dumating na ho yung panahon na yon. Yes. Sir Louie, ito ba talagang pagpapabilis nitong ginagawang construction? Ni-request po ng city government at nag-cite ba kayo ng mga pamamaraan or nag-suggest din po kayo ng mga pamamaraan kung paano mas mapapabilis ang construction? Kasi I've heard from you na pati gabi talaga ay may gumagawa. Yes, Ma'am Jen. Actually, nakatulong po yung continuous coordination po natin sa DPWH, dito po sa mismong gumagawa. And of course, yung pong naging stakeholders meeting na pinacilitate naman ng provincial government under the able leadership po ni Governor Delta, talaga pong nakatulong. Pati po yung pagbibigay ng 1 week schedule, nakatulong naman po sa ating mga motorista. So during the said stakeholders meeting po, yung po mga na late na lapses ay na-correct po ng ating DPWH at kaya nga po nakita naman natin yung resulta, naging mabilis po yung pagtatrabaho nila. Though actually talagang puspusan po yung pagtatrabaho nila during the night time po ngayong gabi po niyan isasampa na naman po yung second span and hopefully po by the end of this week talagang matapos na rin po yung third span. Alam po ninyo, Ma'am Jen, bali 5 lang po ang span ng ating flyover. So katulad po ng nabanggit ko, yung second span, maaaring may isang panahon mamayang gabi. Sir Louie, may mga pagbabago ba sa inyong mga rerouting plans, sa mga alternate roads na pwede pong daanan ngayon ng publiko na hindi muna pwedeng dumaan sa area na yon? During the night time, Ma'am Jenna, wala ho tayong binabago as far as alternate routes are concerned. Sila pa rin po yung ating ginagamit, base na rin po sa ating traffic advisory. Pero pagdating po ng gabi, since doon po yung paspasan na paggawa po ng ating proponent, isinasara ho natin yung buong lane po. If you're coming from Bacolor, yung pong nasa harapan po ng yung pong isang company dyan, yung Motolite at saka yung CG Garcia, isinasara ho natin yung lane dyan kung kaya't nagkakaroon ho tayo ng diversion. Nagda-divert ho tayo yung mga sasakyan na papunta ho ng intersection ay pinapadaan po natin dito sa may Lazatin Boulevard going po ng St. Jude. Yan po ay ginagawa natin during the night time naman po. Di ho natin ginagawa yan during the daytime dahil magkakabuhol-buhol ho yung traffic pagka nag-divert ho tayo during the daytime, especially during the rush hour periods po. Okay. At least po naririnig po ng ating mga kababayan ito pong mga ginagawa nating hakbang para mas mapabuti po yung lagay ng trapiko kahit may konstruksyon na ginagawa. Ano po? Sir Louie, para sa kaalaman po ng ating mga manonood, gaano po ba kalaking pagbabago ang idudulot nito, itong bagong flyover natin, no? Kapag ito ay natapos na at mabuksan na sa publiko? May mga development ba tayo na makikita sa lagay ng trapiko natin compare before po nung ito ay i-rehabilitate o gawin? Yes, Ma'am Jenna, napakagandang tanong po niyan. Unang-una po, ang magiging epekto po niyan kapag talaga natapos na yung rehabilitation is yung safety po ng ating mga motorista. Dati-rati po, napakadalas ho na magkaroon ng aksidente dyan dahil nga po wala na hong traction yung ating dating flyover kung kaya't madalas may mga dumudulas ho na mga sasakyan dyan kapag medyo naulan ng kaunti, ayan, nag-expect na ho kami na magkakaroon ho ng mga minor accidents. Pangalawa po, of course, napakalaking tulong po yan sa pagpapabilis naman po ng daloy ng trapiko. Yung mga sasakyan natin na coming from intersection at yung po mga nanggagaling din naman dito sa Bacolor ay talagang medyo magiging maginhawa at mabilis po yung magiging paglalakbay ho nila. So definitely ho, talagang makakatulong yan sa traffic natin. And of course, yung pangatlo po, makaka-contribute din po yan sa pag-diffuse naman po ng traffic congestion dito po sa mga malapit na traffic zones. Like for example, ito pong sa may Keles Junction, sa may San Juan, ito pong sa may St. Jude traffic light area. Yan po ay madaling madidecongest yan dahil nga po magiging mabilis po yung
paglabas po ng ating mga motorista dito po sa Jose Abad Santos. Sir Louie, batay po sa inyong mga sinasabi ninyo ng mga advantages ng magiging bagong flyover natin, no? Siguro masasabi ng ating mga commuters na worth it naman pala yung sakripisyo nila sa kasalukuyan at paghihintay. Ano po, baka meron po kayong gustong ipaabot sa kanila? Sige po, Sir Louie. Yes ma'am, ayun nga po, kami po ay nagpapasalamat sa ating mga motorista bagamat may mga natatanggap pa rin ho tayo ng konting mga reklamo. Pero katulad po ng nabanggit ninyo, konting tiis na lang po at ito po ay matatapos at kapag ka po pwede na hong gamitin ng ating flyover, talagang giginhawa na ho yung ating paglalakbay dito sa bahagi po ng Jose Abad Santos Avenue. Muli po, hindi po kami nagsasawang humingi po ng apology at saka po siyempre yung we're just talking of a matter of 1 month or so matatapos na to. So konting tiis na lang po at konting pagpapahaba pa ng inyong pasensya. Rest assured naman po yung ating si POSCO ay hindi ho 24/7 ho maglalagay ng mga enforcer dyan just to make sure na hindi ho tayo magkakaroon ng gridlock at maging dire-diretso ang daloy ng trapiko. Okay. Maraming salamat po sa inyong binigay na oras, Sir Louie, at every now and then tatawagan po namin kayo para humingi ng mga update and development po sa ginagawang Lezatin flyover. Maraming salamat po. Maraming salamat po Ma'am Jen at sa CLTV 36 as always po. Maraming salamat po. Ang ating pong nakapanayam ay si Ginoong Louie Clemente, ang head po ng City Public Order and Safety Coordinating Office. Sa iba pang mga balita, naglaan ng pondo ang Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa Cash for Work project ng mga piling solo parents sa lalawigan ng Bulacan. Nasa 31.5 million pesos umano ang budget sa nasabing proyekto sa ilalim ng Risk Resiliency Program, Climate Change Adaptation and Mitigation, Disaster Risk Reduction o RRP CCAM-DRR. Ayon sa DSWD, ang mga kwalipikadong solo parents ay kailangang magbigay ng 10 araw sa community work sa isang zero waste livelihood program at magtanim ng bakawan sa coastal areas. Gayon din sa tabi ng mga ilog na sakop ng Bulacan. Kaugnay nito, nagsasagawa na raw ng pulong ang DSWD kasama ang iba pang ahensya gaya ng Municipal Environment and Natural Resources Office o MENRO at Municipal Agriculture Office. Kanila umanong tinalakay ang mga paghahanda at gagawing hakbang sa pagpapatupad ng mga proyekto ng RRPC CAM-DRR at ang Risk Resiliency Climate Change Disaster Mitigation ay isa pong programa na layong ipaabot sa publiko ang masamang epekto ng climate change sa pamamagitan ng nasabing programa. Mahihikayat rin umano ang buong komunidad na pangalagaan ang kalikasan at kapaligiran. Samantala, sisimula na raw ng Department of Public Works and Highways o DPWH sa huling bahagi ng taong kasalukuyan ang konstruksyon ng tinaguriang largest and longest iconic bridge sa bansa na magdudugtong sa lalawigan ng Cavite at Bataan. Ayon po yan sa DPWH. Ang Asian Development Bank o ADB ang maglalaan ng pondo sa 30-kilometer na inter-island bridge na nagkakahalaga ng 175 billion pesos. Pag-uugnayin nito ang Barangay Timalan, Naik, Cavite at Alas Asin sa Mariveles, Bataan. Inaasahan raw na matatapos ang proyekto sa loob ng 5 taon o bago magwakas ang termino ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa oras na makumpleto ang konstruksyon, ang dating 5 oras na biyahe mula Metro Manila hanggang Bataan ay magiging 30 hanggang 40 minuto na lamang. Dagdag pa ng DPWH, makatutulong raw sa pagpapalago ng ekonomiya ang nasabing tulay, hindi lamang sa Luzon at karatig lugar, kundi maging sa buong Pilipinas. Samantala, bukod sa Bataan-Cavite Interlink Bridge, target umano ng DPWH na magpatupad ng higit 70,000 na proyekto sa buong bansa ngayong 2023 mula sa kanilang allocated budget na nagkakahalaga ng humigit kumulang 890 billion pesos.
Manatili po kayong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
sa ating power interruption announcement ngayong araw. Sa darating na March 17 po, araw ng Sabado, mula alas 9 ng umaga hanggang alas 2 ng hapon, ay magkakaroon ng power interruption kung saan apektado ang Barangay Dau, Magsaysay Street sa siyudad ng Mabalacat. Samantala, ikibinabahala ng pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka ang pahayag ng Department of National Defense o DND na paiigtingin pang lalo ang 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ayon sa women's group, posibleng magdulot ito ng higit na paglobo ng prostitusyon at pang-aabuso sa mga kababaihan. Narito ang report ni Liana Canilao. February 2 ngayong taon nang i-anunsyo ng Department of National Defense o DND ang plano ng Pilipinas at United States na higit na paigtingin ang pagpapatupad ng 2014 Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA. Ang EDCA ay nagsisilbing haligi ng alyansa sa pagitan ng bansa at ng US. Ito ay nagbibigay suporta sa pagsasanay ng puwersang militar. Kasunod ng pagpapaigting sa kasunduan ng pagtatatag ng karagdagang 4 na base para sa puwersa ng US, kabilang na ang Cesar Basa Air Base sa Pampanga at Fort Ramon Magsaysay sa Nueva Ecija. Sa kabilang banda, may ibang pagtingin dito ang pagkakaisa ng kababaihan para sa kalayaan o kaisaka. Ayon sa chairperson ng grupo na si Atty. Virgil Suarez, hindi umano nakabuti sa bansa ang EDCA. Kaya nga natin tinanggal ang military bases agreement, no? Dahil napatunayan, hindi na ito talaga nagsilbi na maganda sa atin. Lalo na sa kababaihan, sa dami ng pang-aabuso na dinanas ng ating mga kababaihan sa kamay ng sundalong Amerikano. Binalikan ni Atty. Suarez ang mga kontrobersyal na kasong dawit ang mga sundalong Amerikano, ang Jennifer Laude case at Nicole case na mukha umano na pang-aabusong nangyari sa bansa. Diyan sa EDCA, dagdag na EDCA sites. Ibig sabihin, dagdag na naman ang mga sundalong Amerikano pupunta dito. Dagdag na naman ang mga balikatan exercises, no? Dadami na naman. Kaya pag nandiyan ang mga sundalo, kasama sa kanila yung tinatawag na rest and recreation. At yung rest and recreation nila, it's all about women. Sa panahon daw ng gyera at militarisasyon, karaniwan umano ang tinatawag na comfort women, kung saan nagmimistulang para usan ng mga sundalo ang mga babae. Nakakatiyak ako na dadami na naman ang prostitusyon, tataas na naman ang tantos ng prostitusyon, dadami na naman ang babaeng posibleng maabuso. Huwag na nating dagdagan pa yung mga Nicole. Tama na ang Jennifer. We don't want another Nicole, we don't want another Jennifer. Buhay na saksi rin umano ng masamang epekto ng gyera at militarisasyon ang mga malaya lolas na naging comfort women. Sila ay ginahasa at pinahirapan ng Japanese Army noong World War II. Women are always being considered merely as collateral damage during wars and militarization. My goodness, we are not collateral damage. We are human beings. Sa mga naging pahayag naman ni Carlito Galvez, ang OIC Secretary ng DND, hindi dapat maging dahilan na pag-aalala ng publiko ang EDSA sites dahil maaari itong magbigay ng economic investments, joint protection at preserbasyon ng maritime at natural resources ng bansa. Ako si Liana Canilao, taga rito, kasama niyo para sa CLTV 36 News, atin to. Sa iba pang balita, arestado ng Bulacan PNP ang 6 na suspect na sangkot sa kaso ng theft o robbery matapos mabiktima ang mga ito ng 31 individual. Batay sa report ng pulisya, hinuli ang isa sa mga suspect matapos umano nitong kunin ng puwersahan ang cellphone ng isang estudyante sa loob ng campus ng San Miguel National High School. Inaresto rin ang 5 kasabwatang suspect matapos ang isinagawang follow-up operation ng pulisya. Nasamsam mula sa mga suspect ang 14 na magkakaibang unit ng cellphone. Gayon din ang kanilang getaway vehicle na may plakang NCJ 6035. Positibong kinilala ang mga biktima ang naturang mga suspect at naisumiti na rin ito ang kanilang mga report sa Bulacan Police Provincial Office.
Ikinakasa na umano ng Department of Public Works and Highways Region 3 ang pagsasaayos sa mga traffic lights sa nasakop po ng Ciudad San Fernando, Pampanga. Ayon sa Maintenance Division Chief ng DPWH Region 3 na si Engineer Rodolfo David, naglaan ang ahensya ng 167 million pesos na budget upang masimula na ang rehabilitasyon at pagpapalit ng mga piyesa ng traffic lights sa kahabaan ng Manila North Road o MacArthur Highway. Dito sa Ciudad San Fernando ay may 6 na traffic lights na nakatakdang ayusin ngayong taon. Ito ang mga traffic lights sa MNR Consunji Intersection, sa Lezatin, sa Sacop, sa Del Rosario, Sindalan at Baliti. Nakatakda naman pong matapos ang procurement ng budget ngayong buwan ng Abril 2023 at sisimulan na ang proyekto sa buwan ng Mayo. Uunahin na umano ang paggawa sa mga locally supplied na kagamitan habang hinihintay ang mga traffic lights system na o-orderin pa sa ibang bansa at may delivery time ang mga ito na 3 to 4 months. Bukod sa mga traffic lights sa Ciudad San Fernando, ay kasama na rin ang traffic lights sa bayan ng Santa Rita, Guagua intersection na madalas ireklamo ng mga motorista. Lalagyan na rin ng numerical countdown ang mga traffic lights at sensor upang hindi na mahirapan at tumagal pa sa paghihintay ang mga motorista, lalo na sa Barangay Del Rosario. Paglilinaw naman ng DPWH Region 3 na matapos ang konstruksyon ng mga traffic lights ay ito-turn over na ang mga ito sa LGU at ang LGU na ang may mandato sa maintenance at pangangasiwa sa operasyon ito. Yung instance kasi na pag halimbawa, na-program yan ng halimbawa 90 seconds. Pagbibilang ka pa ng 90 hanggang doon sa bago ka talaga, wala nang dumadaan. Di ba, nadadanasan po natin yan pag minsan. Wala nang dumadaan. Andun pa rin, naghihintay ka pa rin. Maiba na siya, maliban dun sa pagiging numerics niya, meron siyang magiging sensor para nang sa ganun. Bago ubusin niya yon na hindi naman siya kailangan, mag-ano na po siya, i-giveaway na niya para nang sa ganun, ma-open na po. Igogo na niya, parang ganun ang mangyayari. Manatili po kayong nakatutok para sa iba pang mga balitang Central Luzon ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Naglabas na ng desisyon ang Energy Regulatory Commission o ERC na nag-uutos sa San Fernando Electric Light and Power Corporation o SFLAPCO na isauli ang 654 million pesos sa mga consumer nito. Pinagmumulta rin ito ng nasa 21 million pesos. Itinuturing naman daw ito na tagumpay ng lokal na pamahalaan ng Siyudad San Fernando na siyang nagsampa ng kaso sa komisyon. Si Paulo G. Santos ang may balita. Natanggap na ng pamahalaang siyudad ng San Fernando ang kopya ng desisyon ng Energy Regulatory Commission o ERC na nag-uutos sa San Fernando Electric Light and Power Corporation o SFLAPCO na magsauli ng 654 million pesos sa mga consumer nito. Inilabas nitong March 3 ang desisyon ng ERC na may case number 2021-749-SC, ERC case number 2023-001-SC, and ERC case number 2023-002. Ang 23 pahinang desisyon ay pirmado ng 4 na komisyoner at ni ERC Chairperson Mona Lisa Di Malanta. Nakasaad dito na sumobra ang collection ng generation charge kung pagbabatayan ang distribution utilities load weight average ng National Power Corporation mula Enero ng taong 2013 hanggang Disyembre ng taong 2022. Ito umano ay kailangang ibalik sa mga consumer. Maliban sa refund, pinagbabayad din ang SFLAPCO ng multang 21 million pesos dahil sa hindi nito pagsunod sa ERC regulation kung saan inimplementa umano nito ang Power Supply Agreement sa AP Renewables Incorporated kahit walang approval ng komisyon. Pinuna din ng ERC ang pagsigil ng SFLAPCO sa mga parokyano nito sa mga other charges mula sa tinatawag na line rental charges, site-specific loss, adjustment at WESM charges. Ikinatuwa naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Caluwag ang naging bunga umano ng kanilang patuloy na pakikipaglaban para sa kapakanan ng mga Fernandino at consumer. Matatandaan na ang reklamong kinahaharap ngayon ng SFLAPCO ay nag-ugat sa pagtaas ng singil sa kuryente na inimplementa nitong Pebrero sa pagkwestiyon ng city government sa bagong power supply agreement nito na nakarating sa ERC. Nahalukay ang nasabing mga violation nito sa nakalipas na mga taon. Ayon sa legal officer ng City of San Fernando, isa pa lang ang refund sa mga naresolbang reklamo ng ERC. Nakabinbin pa rin ang desisyon nito ng komisyon sa pinasok na emergency power supply agreement ng SFLAPCO na nagdulot ng pagtaas ng halaga ng kuryente. For the information of our friends in media, SFLAPCO has already filed a petition for approval of its emergency power supply agreement. So yun po ngayon ang ang pending application nila, the 6-month EPSA, which is now the issue which involves the generation component. That is totally separate from these orders now. Opo. Sa paborableng pasya ng ERC na hinalungkat ang mga irregularidad sa power rate adjustment. Kahit na iakyat sa mataas na korte, malaki umano ang kumpiyansa ng lokal na pamahalaan na maipapanalo ito. Ipinagpasalamat naman ni Mayor Caluwag ang mabilis na pagtugon ng ERC sa kanilang idinulog na reklamo. Kaya panawagan ng alkalde sa mga Fernandino. Huwag sila mainip, ginagawa naman po natin ang lahat. Kaya lang, ang lahat ng ginagawa natin may proseso. Kaya pagdadasal po, ang gusto kong hingin sa kanila, yun po ang magiging big contribution nila. Kasi, eto nga, sabi nga nila, mabilis na nga po tayo eh. Mabilis na nga daw po yung pagkilos natin. Pero syempre, sa taong naghihirap, na mas naghihirap pa ngayon, parang nababagalan pa rin sila. Samantala, pag-aaralan ng Technical Working Group ni Caluwag ang tamang computation sa refund na atas ng ERC sa SFLAPCO upang magkaroon umano ng gabay ang mga Fernandino sa implementasyon nito sakaling tumalima ang SFLAPCO. Meron tayo niyan. Siyempre, kailangan pa rin nating ma-check kung tama ba. Kailangan may counter-checking. So, nag-hire din po tayo ng ganyan na magpo-compute para sa mga Fernandinos.
Sa kabilang banda, nagpadala naman ng official statement si Ginoong Irwin Nucum, spokesperson ng Espelapco. Sinabi nito na nirerespeto nila ang desisyon ng ERC ngunit pag-aaralan pa nila ang ibang opsyon kaugnay ng nasabing ERC ruling. Magkagayon pa man, mananatili umano ang Espelapco sa pagbibigay ng murang halaga ng kuryente. Habang kailangan din umanong abangan ng Fernandino ang magiging pagdinig ng Senado sa darating na March 20 na pangunahing tampok ang power rate adjustment ng mga electric distributors na inirereklamo sa mataas na generation charge na sinasabing pass-on charge lamang na isinasagawa ng mga ito sa kanilang mga parokyano. Samantala, maliban sa ERC, inilapit na din ng city government ang usapin sa Senado. Nakatakdang dinggin ng Senate Committee on Energy na pinamumunuan ni Senator Raffy Tulfo ang Senate Resolution Number 512, Resolution Directing Appropriate Committee of the Senate to undertake an inquiry in aid of legislation on the alleged violation of San Fernando Electric Light and Power Company Incorporated, including the power supply agreement in the retail rates without approval of the Energy Regulatory Commission. Gagawin ang public hearing sa darating na 20 ng Marso. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Para sa iba pang balita, isang sisterhood agreement ang nilagdaan ng Bataan at La Union na tinawag na La Union Bataan o LUB Union. Pinangunahan ito ni Bataan Governor Joet Garcia at La Union Governor Rafael Ortega David. Layon raw ng nasabing kasunduan na isulong ang inter-LGU reliance sa pamamagitan ng pagpapalitan ng magagandang kasanayan, partikular sa larangan ng turismo. Malaki rin umano ang maitutulong nito sa pagbalangkas ng mga polisiya at programa upang makapagbigay ng episyenteng serbisyo sa kanilang nasasakupan. Bago ang MOA signing, isang benchmarking sa turismo, eco-zone development at information dissemination ang isinagawa ng mga empleyado ng lokal na pamahalaan ng Bataan. Samantala, formal na pong binuksan ng Philippine National Police Regional Office 3 o PRO3 nitong Lunes, March 13 ang kauna-unahang food kiosk na nag-aalok ng libreng almusal at merienda. Matatagpuan ito sa loob ng kanilang headquarters sa Camp Olivas, City of San Fernando, Pampanga. Ang food kiosk na may pangalang The Boys Corner ay bahagi raw ng inisyatiba ni Regional Director ng PRO3 na si Police Brigadier General Jose S. Hidalgo Jr. Layunin umano nito na isulong ang isang positibo at malusog na work environment sa pamamagitan ng pagbibigay ng libreng pagkain sa kanilang mga tauhan at iba pang mga kawani. Makatutulong rin daw ito sa decision-making at pagiging aktibo ng isang pulis na lubhang kailangan sa kanilang trabaho. Ang food kiosk ay mayroon umanong kapasidad na makapagbigay ng almusal sa 200 katao at 100 katao naman para sa merienda na kanilang ibibigay sa first come, first serve basis. Libre ang almusal mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga habang libreng merienda ay tatagal mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.